Good day, everyone. I am Sir Robbie, and together, we will learn the word of the future, robotics. Did you know that here in Educational Technology Unit, robotics is a priority to make every Filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene? Wherein teachers, students, and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICT's Educational Technology Unit. Come and join us and love the future para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong makakasama. Ako si Tutor Mark para sa ating Math Remediation Program. Kaya kung kayo ay nasa grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, o grade 6 na gustong matutunan ang konseptong ito, maaari niyong bisitahin ang ating mga previous na Math Remediation Program para makita po ninyo yung pag-progress. Dahil sa araw na ito, tayo na po ay nasa subtraction of fractions. Kung saan, noong nakaraang pagkikita, tinuruan ko kayo kung paano mag-add. Siyempre ngayon, magle-level up tayo, magsasubtract na tayo ngayon ng mga fractions. Kaya, simulan na natin. Hawakan na ninyo ang inyong mga lapis o ballpen, kasama ang inyong papel at kwaderno. At sa lahat ng ating mga manonood ngayon, good morning sa inyong lahat. Ang dami nating masugid na taga-subaybay tuwing meron tayong Math Remediation Program. Kaya, let's start. Warm up muna tayo kagaya ng lagi nating ginagawa, okay? Maglalagay ako dito ng number, tapos isasubtract natin, okay? Sa ating warm up round, tingnan ninyo ha, ang ating numbers ay, una, 9/3, minus 5/3. Sulat sa papel. Ang ating pangalawang item ay 6/7 minus 5/7. Sabi natin noon, kapag tayo ay nag-add, importanteng magkapareho ang denominator. Yon ay ang number sa ibaba ng fraction bar. Kapag magkapareho ang ating mga denominators, pwede natin niyang i-add. Ganon din ang konsepto mga bata kapag subtraction. Unang step, tignan kung ang denominator ay magkapareho. Kapag magkapareho, pwede na tayong dumiretso sa pagsasubtract ng numbers. Huwag kayong malilito. Kinakailangan ay alam natin kung ano ang symbol. Okay? Ready? Lagyan natin ng equals. Lagyan natin ng fraction bar. Tignan kung magkapareho ang denominator. Dahil magkapareho, kopyahin.
Susunod, tignan ang numerator at isubtract. 9 minus 5. Siyam bawasan ng 5, ilan ang magiging sagot? Tama, 4. Therefore, our final answer is 4/3. Nakuha ba mga bata? 4/3 ang ating sagot. Ngayon, huwag mo muna natin gagawing mga mixed numbers yung makikita natin improper fraction ha. Ang ating target ngayon ay makapag-subtract lang ng mga fractions. Nakuha ba? Yun ang ating target. Lipat tayo sa item number 2. Magkapareho ba ang denominator? Magkapareho nga. Kaya anong gagawin? Ilagay ang fraction bar. Kopyahin ang denominator. Sunod, tignan ang numerator at pwede na tayong mag-subtract. 6 minus 5, correct, it's 1. Kaya ang ating sagot sa second item ay 1/7. Ang ating sagot sa number 1 ay 4/3. Nakuha nyo ba ang tamang sagot? Hit like or heart? Sabi nga ni Mari Pereya, pareho niyang nakuha ang tamang sagot. Same thing kay Garil Gakad at John Paulo Lacas. Ayan, ang gagaling ng ating mga mag-aaral. O di ba? Mga bata, ang dali lang. Tandaan, parang kagaya sa addition, importante na magkapareho ang ating mga denominators para diretso tayo makakapag-subtract. Okay? O, dagdagan natin ang ating warm-up ha. Mag-add tayo ng 2 more items. Okay. Kopyahin sa inyong notebook o sa inyong papel. Nasa number 3 na tayo. Okay, eto na ang ating next numbers. O mga bata, kopyahin. Number 3. 4/5 minus 2/5. Yung number 4 naman natin ay 17/20 minus 6/20. O tandaan niyo yung sinabi ko ha, unang tignan kung magkapareho ba ang denominator. Pag magkapareho, pwede na tayong mag-subtract. Okay, ready? Sagutan na natin. Magkapareho ang denominator, lagyan na natin ang fraction bar, kopyahin ang denominator. We proceed to subtraction. 4 minus 2, 4 bawasan ng 2, ang sagot ay 2/5. Nakuha nyo ba? Pareho ba tayo ng sagot? Kung opo, magaling. Ilipat tayo sa number 4. 17/20 minus 6/20, magkapareho ng denominator. Lagyan ng fraction bar, copy the denominator. Proceed to subtraction. 17 minus 6. 17 bawasan ng 6. Parang ang hirap. O, scratch tayo. 17 minus 6. O, pantay-pantay ang pagbabawas. 7 minus 6 will get 1. 1 minus nothing will get 1. Ang sagot, 11. Therefore, it's 11/20. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot sa item number 3 at item number 4? 2/5 at 11/20. Tignan nga natin. Ayan, sabi ni Denise Lorraine Basilan, 2/5 daw siya. Okay, tama ang iyong answer sa number 3. Sabi naman ni Pearly Vargas, 11/20 at ganun din kay Liza Celestra dahil 11/20 daw po ang kanyang sagot. Very good. O, nakapag-warm up na tayo ha. Ang dali lang di ba ng pagsasubtract. O ngayon, ibalik natin yung konsepto ng lowest term. Naalala nyo ba mga bata yung lowest term? Ibig sabihin ng lowest term ay may number tayo na pwede pa natin siyang paliitin. So ganun naman ang item na ibibigay ko. Okay? Lipat tayo sa average round. Kasi kanina easy round eh. O, ito na tayo ngayon. Ready? This is our number. 9/10 minus 7/10. Tutor Mark, may pinagkaiba ba? Meron. Ang pinagkaiba, maglo-lowest term na tayo ngayon. O, tignan nyo ha. Magkapareho ang denominator. O, di lagay natin. Kopyahin lang. And then, after that, let's subtract. What is 9 minus 7? 9 bawasan ng 7. Ang sagot ay 2. O, 2.
Ito na ngayon yung sinasabi kung pwede tayo mag-lowest term. Kanina kasi, lowest term na yung number. So mga bata, importante na kagaya sa addition, ang ating subtraction din ay kinakailangan naka-lowest term. Di ba memorize na ninyo yung multiplication table? Yun yung first part ng ating math remediation. Oh, let's lowest term it. Anong number ang pwedeng i-divide sa 2 at sa 10 para mabawasan sila pareho? Remember, both of them ay kinakailangan may common na number na i-divide sa kanila. 2 and 10 are both divisible by 2. O, talagyan ninyo. They are both divisible by 2. Kung gayon, ano ang magiging sagot natin sa 2 divided by 2? Ay, ba't doble yung equals to? Ayan. Isa lang dapat. Ayan. Anong sagot natin sa 2 divided by 2? Tama, 1. Kasi 2 times 1 is 2. Ganun ang pag-check nyo na mga bata. Lagyan ng fraction bar. What is 10 divided by 2? Correct, it's 5. Pag i-double check nyo, 1 times 2, 2. 5 times 2, 10. Ganun yun para malaman ninyo kung tama ba ang pagkaka-lowest term ninyo. And now, our final answer is 1/5. Did you get what I mean? Kung nakuha ninyo ang sagot na 1/5, hit like or heart. Sabi nga ni Gallagher Aguila, wow, si Gallagher. Sabi niya, 1/5 daw ang kanyang nakuha. Very good. Kay Airus Jose Laurente, ay, kailangan po, hindi po 1/10. Ang sagot natin ay 1/5. Take note ha. Tandaan, kapag nag-lowest term, taas at baba, hindi pwedeng naiiwan ng isa. Sabay yon, okay? Kaya ang ating sagot ay 1/5. Same din kay Marie Perea, Daisy Jill, Magmanuana. Tama ang kanilang nakuhang sagot. Yes, it's 1/5. Oh, ready na ba kayo mga bata sa aking ibibigay na 2 items? Remember ha, nasa average round tayo. Importanteng ilo-lowest term. Okay? Ready tayo? Erase ko muna yung aking question na nilagay. Huwag mag-alala, madali lang to. Okay, ready? Ito na ang ating numbers. The first one, 23 minus 11, 23 over 12 minus 11 over 12. Ulitin ko, yung unang isasolve niya mga bata ay 23 over 12 minus 11 over 12. Yung pangalawang isasolve niyo ay 31 over 8 minus 11 over 8. O, solve na. Tingnan nga natin kung magkapareho tayo ng magiging sagot. Sundin yung technique na tinuro ko. Check the denominator. If they are the same, put the fraction bar and copy the denominator. Proceed to the subtraction of the numerators. Okay? Solve na. Tignan nga natin kung makukuha ninyo ang tamang sagot. At tandaan, lowest term. Kung ano ang di-divide natin na number sa taas, yun din ang i-divide sa baba. Okay? Let's solve it. Magkapareho, put the fraction bar, copy the denominator. Let's subtract 23 minus 11. 23, bawasan ng 11. 3 minus 1, 2. 2 minus 1, 1. Wow! 12 ang ating sagot. Oh, ninaalala ba kayo dyan mga bata? Kapag nakakita tayo ng number na magkapareho ang numerator at denominator, anong sabi ko? Anong sagot? Correct, ang sagot natin ay 1. Bakit? Because both of them are divisible to 12. 12 divided by 12 is 1. 12 divided by 12 is also 1. When we divide 1, ang sagot ay 1. Or when we divide 12, ang sagot pa rin ay 1. Kaya naman, ang sagot dapat natin sa number 1 ay 1. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Kung nakuha ninyo, hit like or heart. Di pa tayo sa number 2. O di ba? Ina-apply natin yung mga natutunan natin last time. O, put the fraction bar, copy the denominator.
31 minus 11. O, subtract natin. 31 minus 11. 1 minus 1. 1 minus 1, 0. 3 minus 1, it's 2. So our answer for the numerator, it's 20. Okay? Next, anong number ang magdi-divide sa 20 at 8? Isip, multiplication table, pwede ang 2, pero meron pa bang lalaki sa 2? Meron eh. Hindi pwede ang 3. Correct, it's 4. Put divided by 4, divided by 4. 20 divided by 4, that's 5. 8 divided by 4, that's 2. Let's double check. 2 times 4, 8. 5 times 4, 20. Therefore, our final answer, sabi ko nga, hayaan muna natin siyang improper fraction. Huwag muna natin gagawing mga mixed numbers. So our answer for number 2 is 5 over 2. Pareho ba tayo nang nakuha ang sagot? Tignan nga natin. Sabi ni Gallagher Aguila, ayan, tama rin daw siya. Same thing kay Jewelry Adriano. Ganon din kay Eros Jose Laurenti. Yan, nakakatuwa naman. Tama ang kanilang mga naging kasagutan. So, as you could see, sa ating ginawa, in-apply natin yung concept ng lowest term, yung pag-divide ng mga numbers, at kung pareho ang numerator at denominator, ay magiging 1 ang ating sagot. So, tatandaan ninyo ha, yung konsepto na ating natutunan noon ay applicable hanggang ngayon sa ating pagsasubtract. So tapos na tayo sa easy round, tapos na tayo sa average round, dito tayo sa difficult round. Okay? Ready mga bata? Sa ating difficult round, magsasubtract tayo, pero ang denominators natin ay magkaiba. Di ba noon sa addition, nag-add tayo na magkaiba ang denominators? Ngayon, pwede rin tayong mag-subtract. Pero importante rito na i-apply pa rin natin ang pagkuha ng least common denominator o LCD. Ready na ba? O, erase ko muna. Ihanda ang inyong lapis at papel o ang inyong ballpen at papel at makinig na ng mabuti. We are going to subtract but with different denominators. Okay? Okay, look at this number. 5 over 2 minus 5 over 4. Tutor Mark, hindi magkapareho yung denominator. O, hindi magkapareho, kaya hindi tayo pwedeng mag-subtract bigla. Okay? Kunin muna natin ang least common denominator. Copy 2, copy 4. Naalala nyo ba yan? And then put the letter L na pabaliktad. Ay, pabalikan yung mahabang letter L. Ayan. And then after putting that one, yung parang hati, ano ang maidi-divide natin sa 2 at 4 na prime numbers? Tama, it's 2. 2 divided by 2, that's 1. 4 divided by 2, that's 2. Ito na yung natitira. Then, get the LCD. 2 times 1 times 2. 2 times 1, 2. Times 2. 2 times 2, it's 4. Ibig sabihin nun, nakuha na natin ang sagot na 4. That is our LCD. Yung ilaw ko masyadong lumakas. Ayan. That's our LCD. Therefore, dahil ito na ang ating LCD, yun ang ating ilalagay. Okay? Erase na natin. Our new denominator o yung LCD natin ay 4 minus 4. Mapapalitan na si 2 kagaya ng ginawa natin sa addition. And then after that, copy the numerator with parenthesis, yung gaya ng tinuro ko. 5, parenthesis. 5, parenthesis. Saan galing yung 5? Ito. Next, what is 4 divided by 2? 4 divided by 2 is 2. To double check, 2 times 2 is 4. O, di ba? Yun yung tinuro ko. Susunod, 4 divided by 4 is 1. To double check, multiply natin. 4 times 1, 4. Now, we are ready to move on to the next step. Let's multiply everything in the parentheses. 5 times 2, 10 over 4.
minus 5 times 1, 5 over 4. Now, pareho na ba ang ating denominators? Yes, our denominators now are actually 4. 4 na ang ating denominator, kaya pwede na tayo mag-proceed sa kaninang ginagawa natin. Therefore, copy the denominator with the fraction bar. What is 10 minus 5? Correct, it's 5. Therefore, our final answer is 5 over 4. Pareho ba tayo ng naging sagot? Kung pareho tayo ng naging sagot na 5 over 4, then hit like or heart. Tama ang inyong naging sagot. O di ba, ang dali lang, kahit na difficult round, nakuha ninyo yung tamang sagot. Kaya kay Kendrick Yap, sabi niya, opo, nakuha din daw niya. Same thing kay John Paulo Lucas at kay Aero Jose Laurente. Ayan. O ngayon, dagdagan na natin na alam na ninyo yung concept. Para lang palang addition, o kung ang pinagkaiba lang, ginawa nating minus yung symbol natin and then in-apply natin yung pag-subtract. Pero yung proseso, it's the same. We are getting the least common denominator. Lipat tayo sa next item. Our next item is 14 over 9 minus 4 over 3. O, kopyahin na mga bata, pagkasulat ninyo sa inyong papel, o, isipin, hindi magkapareho ng denominator. Anong susunod natin gagawin? Tama, we get the LCD. Copy, 9, 3. Ano ang pwede natin i-divide sa 9 at 3 para mas lumiit siya? Tama, it's 3. 9 divided by 3, 3. Put the comma. 3 divided by 3, 1. To double check, 3 times 3, 9. 1 times 3, 3. And therefore, ito na yung pinakamaliit nila. Hindi na natin pwede pang ma-divide na mas maliliit pa. So we'll get it. 3 times 3 times 1. Saan ang galing yung 3? Ito. Saan galing to? Ayun. Saan galing yung 1? Ayun naman. Then, let's multiply. 3 times 3, 9. Times 1. 9 times 1, 9. Therefore, our LCD is 9. So, erase na natin. Nine minus 9. So, napalitan na ang ating denominator. Yung 3 kanina, naging 9 na kasi yun ang ating LCD. Then, copy the numbers with parentheses. Now, let's divide. 9 divided by 9. 9 divided by 9, the answer is 1. To double check, multiply 9 times 1, which is inside the parentheses. Lalabas ay 9. Tapat-tapat lang para hindi kayo malilito. Ayusin ang solution. 9 divided by 3, it's 3. So when you check 3 times 3, that's 9. Next, let's multiply inside the parentheses. 14 times 1 is 14 over 9. Subtract it. 4 times 3, correct, it's 12 over 9. Now, we have the same denominator. Magkapareho na ang kanilang denominators, so we can proceed in subtracting it. Over 9. 14 minus 12. Mahirap ba? 14 minus 12. 4 minus 2, that's 2. 1 minus 1, that's 0. Therefore, our final answer is 2 over 9. Pareho ba tayo ng nakuhang sagot? 2 over 9 din ba ang nakuha ninyo? If you got it correctly, then hit like or heart. Very good. Dahil tama ang inyong naging tugon o naging kasagutan. O di ba mga bata, ang dali-dali lang. Kaya sa mga sumagot ng 2 over 9, gaya ni Jonas, Saragosala, kay Jessica, Conmingo Salvador, hindi ko alam niyo kung ano yung tinype niya kasi parang ibang characters. Ayan, patype na lang ng numbers. Then kay Tricia Denise Estanislao, ayan, 2 over 9 din daw po ang kanyang nakuha. So, isn't it that this topic is very easy? Kaya maaari ninyong mamayang i-download sa ating DepEd Commons ang exercises na aking inilagay. Same thing goes sa ating mga previous
worksheets, makakakita kayo ng mga answers, pero importanteng mailagay ninyo ang tamang solution to arrive with the correct answer. So now, we move on to our last item sa ating exercise sa araw na ito. So please copy it in your paper. Okay, ready? Ito ang ating next digit. 8/5 minus 8/6. Let's get the LCD. To do that, put 5, and 6. Lagyan natin ng parang letter L. Tutor Mark, parang wala namang ma-divide sa kanilang dalawa. Kung wala tayong ma-divide sa kanila, then let's just use 1. 5 divided by 1, 5. 6 divided by 1, 6. Wala talaga eh. So, we'll have 1 times 5 times 6. What is 1 times 5? 5. Multiply it by 6. What is 5 times 6? Correct. That's 30. Kaya ang ating LCD sa ginamit natin ngayon na numbers ay 30. So, let's put it there. Erase na natin yung ating scratch sa gilid. Now, we'll copy the numerator with parentheses. 8 parentheses. 8 parentheses. Okay? Next step. Let's divide the denominator do sa previous denominator. 30 divided by 5. Correct. It's 6. To double check, 5 times 6 is 30. Next, 30 divided by 6. What's the answer? Correct. That's 5. To double check, 6 times 5, that's 30. Ngayon na nakuha na natin ang mga sagot doon sa ating pagdi-divide at pag-multiply kanina, we now multiply the numerators. Kasi meron pa yung nasa parenthesis. 8 times 6. Anong sagot sa 8 times 6? Tama, 48. Over 30. Minus, what is 8 times 5? Magaling, 40. Kaya ang ating digit ngayon ay 48 over 30 minus 40 over 30. Now, we are ready to subtract. Kasi pareho na siya ng denominator. Kaya, ang ating magiging sagot ay 48, bawasan natin ng 40. 8 minus 0, it's 8. 4 minus 4, none. Kaya ang natitirang sagot ay 8. So our answer is 8 over 30. Now, look at the number. Parehong even. Dahil parehong even, ibig sabihin, kaya pa siyang ma-divide ng isa pang number. So 8 over 30 is not yet our final answer. Ang 8 over 30 ay pwede pang paliitin mga bata. Subukan ninyong i-divide yan sa even number na 2. When you divide 8 divided by 2, you'll get 4. 2 times 4 or 4 times 2 is 8. Ngayon, 30 divided by 2. Let's divide it. 30 divided by 2. Single digit, let's use the single digit. 3 divided by 2, that's 1. 2 times 1, that's 2. Subtract it, 3 minus 2, that's 1. Bring down 0. 10 divided by 2, correct, you'll get 5. 5 times 2, that's 10. 10 minus 10, that's 0. Therefore, our answer for 30 divided by 2 is 15. Kaya, ang ating final answer sa last item na ating sinasolve ay 4 over 15. Yan ang pinaka-lowest term ng number na ito. So, instead of having 8 over 30, your final answer should be 4
over 15. Nakuha niyo ba ang ating tamang sagot na 4 over 15? Hit like or heart kung ito ay inyong nakuha. O di ba mga bata, sa ating ginawang pagsasanay sa araw na ito, natutunan ninyo ang mga sumusunod. First is to subtract using the same denominator or like denominators. Natutunan nyo rin na kinakailangan na ito ay i-lowest term at higit sa lahat, natutunan nyo rin na proseso kung paano ang pagsasubtract ng unlike o hindi magkapareho ang kanilang mga denominators. So, more practice para po mas ma-enhance ang inyong skill. Magkita-kita tayo this Friday para sa ating next session ng math remediation. Ang ating naman gagawin ay pagsasubtract ng isang whole number sa isang improper fraction, sa isang proper fraction, o sa isang mixed number, at ang pagsasubtract ng mga mixed numbers. So yan ang inyong aabangan this Friday. Kaya gaya ng aking nabanggit, maaari niyong ma-download mamaya sa DepEd Commons ang copy ng worksheets na aking ginawa para sa inyo. At mapapanood din niyo rin po sa DepEd Philippines, sa DepEd YouTube channel ng Edtech Unit at DepEd TV ang math remediation session na ito. Kaya, kikita-kits tayo sa susunod. Muli, ako si Tutor Mark na inyong makakasama para padaliin ang math para kayo ay mas maging confident, lalo na sa inyong pagbabalik sa school para ma-solve ang mga mathematical problems at equations. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!